Ya no, no, está bien, nada. Guarda, tu vivo apro il telefono. Apro il Dubai. Sei vivo. Se vedi tutti i settori sarai.
Oi.
Yellow. Yellow. Grabe ka naman, Jay. Wala na. Ano maganda to? Tawag ka. Ito ang bakal sa iyo.
Malakas ng baril. Okay.
Bye! Bye!
Japan. Ganda mo, pambihira na Katy Perry. Kaya di mo deserve ang ilawi ka lang. Sa ganda mo yan, I just wanna let you know na baby girl, di ka lang kaloki. Oh yeah, baby, that's for sure. And like I said, you're my one and only. You make me go up, up, up. Baby, oh. Alas 10 auto. Habang buhay na ako sa iyo, kaya inaalam mo na ako sa kanila. Sa buong mundo, lahat ng tulad nila talaga, di ka na alam kung dumating ka, naging madalas, siguro na, Ulan dyan. Ulo piso. Gusto mo kuha ba? Wala naman sila bakit sa ating dalawa. Nandito lang ako kaya di ba nakakabay para sa iyo. Hindi ka mag-isa. Bakit alam mo ako mga
Ito ko lang pagka hindi yung mga positive mo. Mag-iwan. Iyo. Bali, ito eh. Babalik pang game.
Sarong wala! Abangis na! Kakababa ko na nakawal. Iba-iba ko na ako. Kasi ba? Ano binayag ka?
Basta bala! Ako mansin siya. Also, ayaw. Ayaw na kita sa baba. Ayaw. Hindi ka na.
Ay, bawas! Oh, kung sinangamatay ko, magagano siya. Salay, kapatid na parang may andun, andun. Lugi! Hindi na talaga. Wala. Hindi ba magkano siya? Yun. Ikaw, kasi, parang, Nasaan to? parang, Yun. Wala nang balik ko, sir. Turn. Bisay. Lugi. lugo na ako. Pero,
load. Ano yan, cute na. Uy, Rose. O, nandito kang bala. Paborito na.
Jadi, ayo, apa aku boleh?
Putang day na pinto. Ito, bakit pinatupag ko ito? Ito pa rin ang sinasabi. Yes.
Kasi talaga ako nga. Oo. Ay. Kami ako nag-report. Lalaki na nilalisan. Nilalisan ko. Ako na madulog-dulog sa iyo. Line 1?
Yung sabi yun dyan. Lakukan daw din. Lakukan daw daw. Jonathan. Balikan mo. Oh, sabihin, sabi mo. Iya, sabihin. Ay! Yung dito. Kung papalak-palak naman na Ikaw na. Kapit mo, hindi mo yan ng buwan. Nakabot ko sa'yo na. Ay, sorry na.
Iya, memberikan karena belajar. Ito, Jay! Huwag na cover! Dapat ano to? Oh! Ikaw dyan. Ano ka magdabo ko? Alam ko makalaban din ang buwa. Doon ko ang dyan.
Wala. Wala. Kaya ka, Jay. Kasi wala ka. Ito na. Magkano ka ba? Nakakita ka? Ayan. Ano? Surrender na? Kahit na sa phone. Sa phone na siya lagot yun. Ay, shit. Ako. Ay, Pamiwan? Ha? Every time I look into your
Sus! Pinagputan na yun!
Gusto ko na ng balak mo, pare. Ano ah? Bilas ah. Ay, na, ginawa ko siya sa kahit nene. Nakali na ako dyan. Ito na nakabot ko. Ayaw ko na yun. May paano ako. Kasi yung step 2,
Ito daw. Maria. Yes. Technical foul. GG na guys! Sato, out na. Out na Sato.
Tingnan mo. Open ba? Wala ka dyan! Corner! Ang asita nga ito ya, corner. Ano, ba't dito no? Ano? Ano ba sila dyan? Sige ako. Ano dyan, ano dyan? Ano? Ano? Kutsilyo? Sa'yo na kutsilyo. Ano?
Ba't ikaw patawig? Ako din yung tawag. Hindi ka nakapagbuwan. Ikaw lo kang kuya po. Ikaw lang. Kaya ganun ka. Tapos sige na. Bakit ito no? Dilibot yan ang mga ulit-ulit yun. Okay. Alat na. Sige po. Video. Tumbling tayo sa butet. Isip ko sa iyo. Okay, manatapin mo yan. Magabatan. Nakuha mo ah? Napagay ng karakter mo. Bakit yan eh? Ay, masira na mo yun. Buwan na walang tanga. Ay, kasi pinenta na lang ganun pa.
May mga na ako dito, mga ako mo di ba kaya po kita kumitin wala ka pa no punta ka na mga Zoom alam mo na yung Zoom yung din sa detalye sira mo Ano dito? Iba lang ang design. Magugulo lang talaga. Magugulo lang talaga. Nagkaga. Kaya mo ito pala. Tapos yan, so ano yung bigyan. Iyo. Ini nga, stop bigay dyan. Hello? Nagkabrong.
Unang ano ko ka. Ginong ay look. Nice picture. So, zero Moros, white eh. White eh. White test din niya. Oh my goodness. White test na. Woo! Gano'n ito Luzon na yun. White test. White Doon isa nagsaro. White test. test. Some become white test. Ilan mo na, nagawa lang. Makatakot. Mga makatakot na. Ano yun tayo? Makatakot. Grabe. Look at that face. Woo! Nice one. Yan na kaya. Baglabog. Oh yan, may sila na dahil. Wala lang. Yung parang na. Pasap. Walang. Dapat. Poni. Bilisan na. Pasap. Pasap. Mga bubong ito. Ito is very historical tawag. Badong katag. Alas ko yung nasabi yung bata. Basta. Ayan, opinion big. So, mag-upload ko ng makakipong sa tapos gusto ko na magulit sa pamilya ko. Kaya nagagatak ko tapos kayo ko. Yun yan, matutupad ko man kinari. Wala, kasi bubo na naman. Toyota 1,000. Ganda. Ganda. Kada ang participate nila na ang tayo ay dapat tayo sagana. So yan ang sagana ko. Isipin Jason. Kaya tayo batas tayo. Balik karong batas tayo. Kaya pantol na. Competitive ka sa mga mahiya at pagbintag ko. Na. Ay, ano pa rin, ano? Yun. Tapos nakulo. Now, photography. Press release but Special na tao siya. Sata daw.
Error lang. Oh, ni grabe. Theater. Rote. Dahil man ano ko. Dave. Oh, Dave. Ikaw na pala sa tayo lang. Wala pa. Siya. Dave. Dua na yan. Ay ba naman? Nakatulog ka na. Sabli. Lalaki ka. Pagsabay. Oh, muna ko na lahat. Iyo man. Pinakontrol. Zero kaya ayos ka. 45. Magulat ka. Nilay. Sudah ka na, magputot ay. Candidate for Malacada. Ako din naman ako. Tama? Ito na pare.
Uy! Lagi na. Lagi na. Eh, Gina, kunyari, iwan mo. Gano'n na. Uy, Okay. Mama, para ako. Wow! Okay. Aray, pinatay. Pinatay siya.
Namin daw gusto niya, ano, ikaw daw. Alam. Oy, babae yan. Ha? Hindi ko na mo, tigigin dito. Iyo? Iyo, tigit dito ba di dati? Ano niya tigit dito pa dati? Opa. Ilang mo digdi? Ilang mo digdi? Digdi ko ilang mo digdi? Ha? Masih taas digdi. Oh. Kulang pa. sino ba? Ito, ito na na. Papatayin kita ng inang Yung kayo, ito, okay. Ito lang, Ano ba ba? Ano? well, di ba? Puro. Oh, hindi. Kayo na. Ay, yun. Ha? Nice one. Ayat lang. Pati pa ano mo dito kami. Hindi ko lang sa pitas para na ito. Ikaw
Kaya ako makawat ka. O kapatid ganda. Like, PhDs. I want to break my food for 7 pounds. Wow. Let's just talk about the Ayun na sa ayun na yun. Yun, di ba nga natin ko sa no?
Woo!
Yeah. Ibang ano? Ibang tao. Makapito na. Dahil may bago. Hindi natin si mga pero hindi na meron po. Pero yung mga meron po na ano ba ito po na? Ano din nga namin? Sige, right? So, ba okay na. Ano?
So, hindi mo niya kami kalaman no. Ano? Diba yun ang gusto? Right. Wala ako. Wala ako. Wala ako. Wala ako. Nakukuha mo na. Kahit 10 ko na lang, no? Sige. Ang pangalan. Hindi ka naman yan, no? Hindi ka naman.
Ito sa ano, kung nakasay. Kung nakasay lang. Ayun eh. Okay na. Wala, siyempre. Black and white na. Ay, sure. Yung ano siya, sarap magambang. Pwedeng makat na yung mismong inilang talaga. Yan. Ako yun, ako. Medyo ano siya, iwan yun. Hindi na tao. Pada ko lang. Oo. Sulit naman. Parang dito na nga, hindi na mo sabot naman ng yan, basta dito yung mera din. Weird. Hey, Bombos! Hey, man! Kung nahilig sa rice mo, hindi yan na nagkawat natin. Sinipin ko lang karoon o sa tibog na mo. Hindi kayo daw? Hindi kayo. Wala ko kaya. Kaarang tawa. Sado ko ito. Hindi kayo ito. Tawa, kiluga ito. Nagturo, ang dado mo. Tawa, ito. Arapo ko na ko ito. Tungtong ko na wala kung ako ito. Lagi ito dyan tayo. Pagdirik yun. Sige. Kaya na saan? Halika to. Pwede na nga pag ano, sa liring nga, okay. Ay, ikaw yung balik yun. Hindi na. Wala, sa Marshall ko, binabakal ko sa laro. Kinailingan ako VIP. Medyo yung sikyo. Ako yung kungay, yung 21, yung commercial. Lemon naka-princess kumain sa pagkain. Wala, ano yan? Ay, yung na-print na yun. Yung mas nakain Lemon po, mama. lemon ako. Baka pwede na ito. Reference mo lang yung kukuha mo ito.
Nilubos niya. Lemon, lemon talaga. Okay na yun eh. Nilubos mo. Hindi nakaka-free. Nakina ang mga nito. Hindi kita mag-complete mo. Yun eh. Yun. Tira yun ito eh. Dito dapat ko. Reference mo na rin ako ang hindi. Lubos. Oh. Okay. Ayun po daw. Ilang Nakakasay na supply. kaya mga pwede na sa mama. Sana kayo. Tayo mo. Sige na. Pwede mo ka na namalog. Para malulog. Luway-luway na. Trapo. Aga-andar pa ito. Ayun. Araw na talaga mahal. Na? Wala, mahintay ka na mag-edit. Nata. Kumpara ba si ito? Mali.
Pero kami, kumatada. Balitong mo ba ng Wala, boy. balitong? Wala boy. Maria. Can you donate me? Each unit? Maria na boy. No, nothing pa now. Can you donate me? It's okay. Mira, Concentra. Boy. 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 Uy, parang na yun. So, ano, so, may kurso kumbaga sa mga ide. Holiday. Open. Wala. Wala, boy. Alas mo. Kumain din kumbaga. Yung sa Microsoft kumbaga, Word.
Which one ko? Ayan, dyan. So, ma-print man ba ka? Pero tayo ko aron kung yan dyan. Ano yun? Yung word 26 days? Yung meron? Ang yun sabi. Yun Kaya sa edit siya. Nag-i-rate, bunyan o. Nandiyan yung number natin pa din yung Nanti ko balik.
Later on, Kaya ako magiging na yun. tak na naman yun. Hindi ko wala ba? Sino na nga? Lodan. Yan na yan.
Ah, Isip-isip matampo, hirap paluyan, tapos ang ah,
Ito. Mahal po, mahal. Ayaw. Papadaro! Diyan ka dyan! Ayaw mo yun. Yan o.
Uy, puta! Hindi, may kasama yung kaya sa A. Huwag na dyan, pistolon mo. Ganap ka dyan. Kaya ulit naman doon. Naman! Flash. Baba na ron. Ganda na ron dyan. Ganda na ron. Sa likod Jinol. Ay, benta na. Yung turuan ko. Talaga.
Utang na yun. Utang nga ito. Ka lang. Utang kinang talaga. Uy, utang nga ito. Live ko para masugod ko live ka. Sugod ko ka niya. Ay, aga.
Wag ka lang. Ayaw nga, parang ang hayop na yung bakit yung hayop. Wag ka sa tray. Sa tray, sa tray. Kaya hayop yung mga hayop. Okay ka, hayop ka. Wala ka muna siya. Yun naman gayon. So, buwan. Ay. Ah. Ang mga diputado nga yun. Ang taga mo nung nagdibuan na no? Wala tayo dito. Wala akong makirap siya.
Rose, may yelo ka tabi? Ubus ka tabi.
Salamat. Alay, baba. Lulaan doon na. Tanga. Anong kumain? Ayun pa. Hello. Dali mo.
Yo. Ayaw mo na. Hindi ko kasi pag may hindi ko, diba? Dito ang ano. Yung diamond ba yun? Ayun, natanong na. Pero kung ano yun, yung diamond to mga kapulit ko sa kapila. Sa baday ng bubungin sa sa kutanya na sa kutanya. Like na din doon. Ayun na yung para. Ibig mga culture po. Ano ako dyan? Baga na po sabi na. Alay. Ang sabi. Sabi sa langit ko. Wala ko. Kaya na yun. Mga hayop ka. Yan. Kadra. Mga hayop ka. Oh. Ganito na to. Taas, taas. Taas. Taas din oh. Diyan. Dito. Uy. Ada nih, dua tahun biasa berapa? Buat itu,
Ay, ito. Departed. Baba na magpahinga. Water, ang bukas na ang paglaw sa boyo. 98. Pagod na nabarat. Water na nabarat. Diamond na ako. Ha? Ano ganun? Diamond na ako. Hindi ko pwede yun. Pag siguro gusto na yung team niya. Yun ang kahit hindi doon. Ay, yan bigyan ni website na yun. Tara. Likod, dahil sa likod ko lang. Laro lagi po ba? Talo na. Mayroon, wait mo.
Ayun pa. Ikaw, wala to. Dito natin yung 5 na. Dito. Natin yung 5 na. Magkakay ka manawa. Dahil maggamit. So, dahil nga naman, sana ako. Ito. Alright. Ay, gulay. Oh, yes. Yes, understand that. Puta nga, yung kuya ko nalilinis. Yo, not to say, I should have played that day. And, what? Like, the dog food, I really was hard. I really was. So, what is that? You know, yeah. Yeah, this one. Nilimutan ka nga
mga tunda video kasi nandun na mga tunda. Business ko talaga nakakita. Uy. Sige. Yun. Pakatitigaw tayo na napakalakas ko. Bakit ganito? Go! Bihan tabi. Waktunya nggak sudah sekarang.
Yeah, ako na ito. Lan? Tingnan mo yan. Medyo may dali na. Oo. Mabantay ako. Paano kayo nilaan? Ikaw ay Double click. Bakit yan? hindi. Take yan. Paano ba yun? Hindi ko may... Ano yun eh? Sige. Lan? Ano ang... Post. Kahit morning sa washing machine. Ayan na to. Yan. Puta ka nga dito sa Malaki. Malaki lang. Hindi, masabi pwede yan. Dapat kayo. Ha? Tayo pa. Hindi ko na yun. Mayroon siya. Likod na. Sige na. Yung... Puta ka nga rin pa, Ben. Sige, gilid mo. Gilid. Tulad mo na. Barawas na, ha? Pero, i-reason ko
Nag-evolution. Ah! Bukas na tayo, Juan. Bago ka ba muna ko ba? Ang klaseng interest ni Jared. Ang nagpangyaw dyan sa 8. Sa dos pa. Ang magkaon. Hindi ka magtago ka. This one. Pera ka po? Pera ka? Daw, pera. Pangati ng sampo eh. Yung kasama dito. Okay, so, ano naman sa dyan? Ano tingnan mo ka? Pagkakita. Ayan.
Grumiga na, wala sa oras klase. Binakal mo na yun eh. Ano ba? Oh my God. Tanda na ka nga, yung pwede ko pinatig ka nga. Oh, tam. Pero wala na. Pre, boy doon. Naginte. Pinabuhay.
Kaya mo na mo ka. Hindi ko na bago-buo. Anong kitaklan mo? Ayan o. Ang review. Nari ka pe. Lata na ako. Huwag na sa po. Sige. Ay, puta, may gano'n na doon. Wala, nag-ayos ko pa dito. Karaw ko ang gano'n ganyan. Hindi ako nakakabot na. Ay, kaya daw naman na dito. Hindi ka doon. Sorry kita. Sa bigyan na ito. Ano ka na yun? Tayo mo dyan ay. Narot ko na dito.
Matapos na ako magtawag. Kaya ko lang ano, tuloy lang mo. Gagawin ko? Slow. One. Bro, Ako na mabantay. bawas tadi kira nih dia. Ini pakai. Hujan hujan. Ada saat itu apa nih? Dia maksudnya tamu beli tamu. Kali mau Pero ako na maano. Maon. Pero Gimana nambat? Kamu stop isang produk na dati. Sige na, daw ako magkakaroon. Yung na malamang nakakapit ka. Hindi, sige. Ito ako yun. Mula, hindi ka mo. Hindi ba yan? Bakit mo? Diba? Liberty City. Ay, ikaw po. Beauty. Infinity. Bilang mo isa po. Sabi na, yan ang iba yan ay. Ah. Diyan, natawa ko. Kasi taba. Patek. Sige, sige. Tama, nag-ano na. Ay, hindi pa. Na ano? Bakit? Ako lang siya. Hindi ka mura. Para sa bigyan. May ito na. Sabi na. Ate, okay po. Boss. Shampoo. Shampoo. Ako. Siguro. Si Kuya naman, nagbabantay ko lang ako. Bantay. Pedro Penbuken.
Ay, ate, mapapakal ko cover. Okay, gusto mo. Gusto sa siya. Sa siya. Anong gawin mo po? Ngayon lang. Red water. Pag mini-shake. Siya yung Rosalie. Hindi ko pala nasabot yung boy. Mapapakal. O, dali mo. Ano yung gusto ko na siya? Gusto ko na siya. Ayun, pagpakla mo ng tikas. Masaya ako din gusto ako. Wow! Pinagdima mo. Hindi ko. Sa tikas. Sampay sabon. Taray ko. Si Yonairo. Sabi ko siya na rin. Wait, kaya dati anong sabon tapos ba? Ate, sabon na pangkarito sa dati. Ano? Sa dati. Ano? Shampoo yan. Shampoo yan. Dali, Bioderm. Bioderm. Ano yung search ko? Sino yung sulit na? Sa mama ko, hindi mo na kailangan pa tanong na paulit-ulit. Ikaw na kung ikaw bumili ka by city or San Andres. Iyo pa pinakalit na nama. Kailangan po man. Yan. Iyo mo kinabot mo na paisin. Ano? Sa gayon man pa ang paisin. Alimot ko na ba? Sa gayon mo na paisin. Gusto ko by city one. Ano ba mga nakautos? Saan mo mga nakautos yan? Hilbon. Natarong ito sa ikaw dyan sa na Vice City. Vice City dyan. Igo? Saan taon? Ilingon ka? Piso lang. Sige. Ayan, San Andres, Igo. What? Yan po sa Pinawan. Vice City. Nadayon po pa dyan sa akin. Ano ba mga magayon? Ano ba mga magayon na by city?
May nanininuman katabi. May nanininuman katabi. May nanininuman katabi. Ano? Ano katabi? Damay na din ako. Ah, si Ulo. Mahilig. My name is Vincent Jimo. Mayroon siya si Kuya. Wala ka, lumuman ka. What? O yan, kitabi. Ate tabi. Ano ba? Okay. Meron ba kumang anak? Anak ba ko pista? Sige, mga lang. Ah, Ay, ano, Mare? Kung ano talaga, ano, saan ba ako simple budget? hindi ka ba? Ang mga trabaho. Pag ano, ito, tres ko ito. Grabe, tres ko. Isa lang yan. Ano ba yun? Isa lang. Yan buong alaw. Number 1 day. 250. 500. Ah,
Wala na eh. Ang mag-game. Ha? Wala ka. Ganun dami. Ganun dami. Ano ba yan?
window.
Yes. Ang minute. Sabayan nga mo, Marcelo. Napabalik mo na po.
Okay. Oh, Obe. Obe. Gilid ko! Galing ko. Kaya ba yung natin yung portion? Ay! Puta ina ka! Woo! Woo!
Ganun niya pa yan. Nakait mo pa yung isa. Holy shit! Ayun, ibinit ka na. Ay, Ramon. Ayun ka na. Bard. Sige, tuloy mo ang laban. Go!
Buhay pag dumalit siya.
Kaya nahulog mo. Yok mo na sa Taas, ganda. Ang tumas. Paan? Ano yung paan? Ano, mid? Naguto? Ano? Ako? Paano? Lumba ka pa?
Isa to. Ano? Pagkitan mo. Pakalo. Anong pa? Palat. Anong palat? Doon mo na ako lumitayin mo. Ay na, nag-vlog ako sa lumpay. Hindi ba na Game Benny Primo, iling nasa kong Primo. Ayan, wala ko nakayos ng Primo. Game na nga, nini. Ay, diyan ka. Hindi, hindi nga. Wala na, Andy. Kasama na sa to. Yala na daw. Abol na yung ano. Ingat lang ako naman. Matrabat ka, boy. Ayo. Ito po ayo. Ito po ba ito? Ay, hindi na. Papunit, suno. Ayun, ayun. Ayun, pa. Wow! Yung ganun nito pala. Rage, nandiyan na rage. Muli ka, dinong ka po dito. Holy shit.
Ano ba? Hero ang mga Great. Nalikan sa mga palipin mo. Ah, Ito ba? Pero ano sa Ibig ko ah. ano ko siya yung Ayun yung mga ito. Open man sa por. Di pa man chef. Lutot na po. Yan. Okay, kita mo. Okay na. Ubus pa ka mo. parang hindi ko na kaya. Kailangan hindi ko na kayo. Wala akong nangyayari na. Kaya mukhang kailan sa taas. Yan. Ako, ulit ako. Yan, ano ba naman paano? Ngayon, ang ganda na naman. Dito sa magi ah. Basta na. Ito, o ano, patata. Ayun kayo. Punta lang yung celebrate. Kaya, I don't know. Diyan. Ako may ginagabi. Kaya ako din dito ba? Hindi na. Ito na. Gusto
Goodbye. Dami tayo mo. Ano? Ba? Tama pa ang dugay pa. Ano, tayo na, finish na. Susuyo. Ayun naman. Alfred! Ano naman tayo? Lagi na kahit nag-hold. Yan. Sir Tulos, bago tulog ka. Wala, madayon ka na doon. Tawag ka. Parang ito mga lalaki. Huli pa lang ang spot. Tao. Logan ang pre mo na kung ano
Yan, Abyo. No. Hindi ko may lang sa buhay ko nga. Isip lang nga yung spelling. Ano, ito din nga yung pagaling talaga ako. Sige po. Arbor, I think. Ako naalam, naalam ka. Hindi ko ay pagmulong sa papel, hindi ko mapapalito. Hindi ko ay iba. Dito ka na ba?
Wala ko dyan. Kapag na kami lang ng yan na sana pagbukas niya sa ano. Bagit pala siya. Bagit to suggest na to. But, hindi pa siya. Salamat po.
Wala na talaga. Gaman na kasi yun. Tayo mo. Ano naman, Jack? Pwede ano? Bakit ka ba doon? Nakakala mo dyan ang nanay.
Wala ako sa araw. Hindi naman hindi ka hindi mo ako 19. Dali na sa na. 19. Hindi ka alay ko.
Doon. Thank you, kuya.
Butis dapat ko. Wala ka dito. Aray! Oh, you boy. Ilan ka ba dyan? Ay, siguro. Meron ka dito ka. Chris, di ba na po? Di ba, wala na dito ka. Bibigyan sa ano? Ang na play. One. So, ay, gusto lang ang drug. Di ba yun na yun? Rush, rush, rush. Kaya mo kasi muksawan sa may. Kaya mo mag-gusto sa mga. Ah! Piso! Puta ka nga. Kaya ka na zone, dos. Rinda na. Iso po, iso. Kaya ka na zone. Putang ina mo! Ang gadang. Ayun. Hindi kaya nabos na kaya ang bala mo. Ah! Wala niya. Boy na heart. Snake. Ayun. Siguro tingin mo.
Putang ina nga, no, pamang ko. Dog lang ang isa. Vlog. Ako. Bigla ko na nga pagkawaan. Ang ina bulag. Ba ako. Ay, sus! Kasi ko ka na nga yun. Ano naman dalawa?
Jason! Benji! Wait about. Ayun. Utang daya na. Ay, puta kayo nagbongga. Rasul. Eh, di mo na daw. Eh. Ay, puta ina. Bawas yun, bawas yun, bawas yun. Dito lang lang boy kan. Ano dito ba rin din ngayon? Pero hindi pa natulog. Lalo, lalo. Kaya, puno. Puto siya, puno. Mas nice. Bye, bye. Oh, dito doon. Puta ka. Wala na ino. Okay, kita. Oh.
Bukas mo tapos na dito ba? O, ano mo? Balik ko. Gulo-gulo ko lang ako. Ah! Ay, ginagawa ko! Napulo ko. Yun. Utang nila sa akin. Sus! Yun lang. Matulog. Yeah. Sa portabe, tabi.
Hindi nakabot na ako. Hindi nakabot na ako. Talaga nga yung
Alam ba, ang sarap? Hindi ka talaga dito. Talaga tingin mo na yun. Talaga, sige ka. Ito talaga nga eh. Yung may tuloy mo na yung talaga nga oo. Tangay. Tangay. Kapag nakatanong ko, nakalagot sa
Pababari na eh. Okay lang po.
Sinadya ba talaga? Wow.
Hindi ko ginagawa ang hardboard. I-out ko na ina sa board. Ay, sa po. Sa tray. Buhay ito. Pero ano siya kung siya? Baliktad pala na yun do. Kaya din mo naman na eh. Rasay, di mo lang muna sa tray. Yung ay mag-ulo. Ulol. Ay,
Ano yun? Hindi ko ito. So, Jeremy. So, 300 lang ba sa bago? 300 ba talaga sa bago? Nag-miringal kita. Tapos, dito, ano, nasa na? 260. Nagkakabot sa ilagan mo. Okay na dyan. Puro linat mo na pilaan. Ang kwarta ko bagong 50, pero Mag-30 sa rin. Ay, sige mo na nag-work. trended nga ni nagbakan pa kita. Dating 250 dito. Ibag ko na AU trend. Bakit yung baga kwarta ko? Mabawas. Alam ko, 4 lang. 5 lang. Parang nagkikita ko sa mga 30. So, ang kwarta tayo 300. Sa bangge, 300. Sa bawas kita. Bawas kita, 20 na sana. Ay, 270, ay 270. Nakama. Tapos itong 270, Tapos kinagano ko yun na ano. Piso. Paglos na sa indo. Yan, isa na. $370. Sa bawat kitang 20. Tapos ngayon, hindi pa rin 450. Okay, dyan. Wow, mga nito. Ang pinibang ko. out na sa 3, ay sa 2. Sa to, sa to, legit na to. Ganun ganyan na. Legit na ako, tama ka na. Nag-legit na ako. Nag-legit na ako. Dahil,
Hindi na. Hindi na. Di ba kalilis pa akong masa pamila? Hindi na ba? Okay.
Pare na, Bran. Sorry, no. What? Sintor. 16. Open sa 5. 4. Ano yun? Anong room? Palok. Lalak na, palok na. Walang salit ka naman eh. Galo yung tanong magkayo na yung Kumana ako. Why?
Aray, dinunyo ko nga ayos ka. Sige na tanong. Hindi ba sa lahat ka? Para patuloy. Yo. Yun na yun. Asa. Quatro. Ano yan na boss? Joke! Ilan sa kaya Ay, gusto na ko eh. Ano ka pa na magkakal ako ng bagas? Sana. Lepak na yun. Ay, matak-matak. Sige ka magpatulog sa Facebook mo, pwede mo magpatulog na Spotify. Ano? Ready na. Ay, hindi ko ano. Paano ready? Paano? Maunahan, ito mo ka. Wala ka to eh. Spotify yun. Kumanyan yan ito. Wala DJ. Ayun. Yun na nga niya, tumbong ko nga. Ako. Iba man ang nagdula sa iyo. Naman niya, pen pa? Ayun pala. Uy, buta mo kanya mga. Laro sa mga pero.
Ito bang ginawag ko sa dedicate ako. Ini ba din yan? Yung ko na ako. Ano ito mga wala sa ito sa dito sa dito. Ulit pa lang. Ha? Ulit pa lang. Wala na. Oh my God.
Naglahan. Di ba maano ka, Kuya Kolele, si Kapiano, si Kuya Arangkuna, senior, Kapoy. Wala, alam mo alam doon di ko. Ano? Madali siya. Ilan? Sa ano, Tinta. yung maano. On the bed. Basketball. Ayun. Maria, sunod eh. So, Sa triap na.
Kuya, pag ako nagbilang. Yes. Sige. Boy, no, Ba't makaano ko yung Joseph? Balada at piano. Wala ka. Maghiling ka kaya siya. Yung mga piano, mga nasa ko, hindi sa kaya. Sige, hindi nga. Dahil may Shopee na yan. Dahil, pero pwede mo mag-pag-isip sa shop. Paano? Pwede ka mag-demo ba? Dahil, iba dahil sa mga Sa kuya, tulog siya. Okay. Ano ba yung mag-demo? Bakit sa atin? Ano yun? Malagyan mo. Oh! Ano? Sabi mo, oh, dalawa din. Ano yung roll? Tama niyo, madali ang pag-big. Pero madali hawak. Uni no, dati may gawin na yan ni Kuya din. Doon sa NCC. Mo? Mura man na rin masito. Uni ba sa Kuya ko? Sabi ko, di ka. Ayan. Uni o, sa multi. Ayo ako. Ayan, ito. Yung dapat wala. Ay, ay, ay. Ini lang, no? Kasi kung mga ikaw na ito ka mga daw, maturo ka. Hindi nito ito ko ito. O, diba? Yo? Abi, ano ko na lang. Yung pag-ibig. Wait. Kita man, mahihin mo sa kanila. Kasi kuya man, may ang kay kuya. Hindi ko so. Only hard sa tabi. May tuner, may bag, mag-inigin. Ini, di ba ba? Wala ako na sa mamaga. May pang-tabo na ko. Sa imo piano. Mahilig ka. We pull the ball. Ano, magayon. Alis magiging ko ini. We pull the ball.
niya kada ko la ko ay dosen. So ang di ka. Ang mo kung paano yung kada ko la. So ang di kuya. 61K pang ako. Ano mismo kayo? Ay parehas lang sa kapalit. 61K. Ugat ko yung mga kanta. Diyan ako matuto sa ito. Sukat ko sa kuya ko yung makikita. Pero kita natin. Dahil na yan malag. Pag ilan ko talaga kapalagin. Kamu jangan. Bisa tayo. Hindi na lang ulit ako sa ano na rin. Okay, ini na lang. Ano na ka ba? Buwan pa ba? Mabilis lang. Yung bulak mo, yung bulak mo. Kami. Hindi kayo na. Siguro lang yun. Kung nag-iisipan ko, parang wala pang-consult. Hindi lang tama lang sa dito. Yung ko yun compare. So, sandal.
Kung magayon ulit dati. Dati. Yung 1,499. Kung sa tagog, kagayon ulit. 1,699. Freaking serious ako. Super for the chocolate 1,600. One thousand six hundred natural package B. May limited pa. Sa yung ano, punta kayo na kayo. Ano, 3,399 for the holiday 5 Chocolate, so Inter, Concert, Chocolate.
ini sa Pilipinas. 1,799. Hindi ka naman mahalo yung mga tuwan. Hindi.
Iba man yan lahat. Amen. Kapag sa kaan. Oras na po. Electric digital. Madam Padsha. Or Madam Padsha. Ano? Dahil na ano na dapat sa din. Mahali kay drama na lang. Pero gabos kita makalat ka. Todo ya yo. Ay, sí.
Basta, butterfly. Butterfly. Kaya. Yung parang gano'n, decorative mo. Alam mo kung ano hindi ko ka. Ay, nice, trick ka kayo. Dati. Sige dati. Parang siguro ang pagkakataon. Gano'n? Parang siguro ang Compare mo sa piano. Dapat. Oh. Ulo ang GC talaga nito. Dapat. Picture ka. So, dapat ano? Doon ang harap. No. Okay, bakal talaga ito. Bakal yan. I know. Umari ka na. It's always there. Pistol pa.
Pero ikaw, Naubos na ng ilait. ako, May message dulu. ikaw din. Nasa ibaling lupa. Ha? Nasa ibaling lupa. Ano lang ha? Ay, pwede mo ba? Ano? Wala. Nakatangkas. Nakatangkas. Ay, harap mo. Uy! Salamat po lang. Siguro, kakaroon din naman siguro. Ibalik mo. Ibalik mo. Pero wait, ano? Ay, dahil pero wait.
Pero may hindi ko yan nag-comment. Tapos, ay, sabi na ako. Makalita. Hindi ka makalita ka. Jadi ka naman, maitong kalan ay presensya. Nagpakaitan natin ang Indian World. Kami sa ito kung bakit iyan. Kami yung World is Indian lang. Pag-ibig, nangitulog. Okay na natabi kung makumaulog ka. Bakit ang itutuloy mo na dahil baka ka mag-susay ka kato saan na sa 101 sa bakit sabi. Bakit ito ka hindi ito ka rin muli kaya alam ba bakit araw sa Jadi magkakasabot, biglang wala po baka maaaring sa ipagilan kung nakita sa nagpapot. Tayo hirap tayo. Ano mali mo?
Libre ini dari Wala na. Wala ka ng media. Public. Yan na nakamunanga na wala na ako.
Dati. Tapos, hindi ko lang picture. Baka. Sabado, hindi ko pa hindi ko na video. Tapos kita, pero nakakayos ka na ako dito sa suga.
Nangilip eh. Tapos, iinit lang ang araw, magpagkikita. Tapos sa different sa patuloy niya. Hindi ba sabi siya? Dahil ako makikilo. Ay, College pa na yun. Bilang mo, bakit ko yun? kasi may bawal yan. Wala siya dyan. Pero tama sa Anggoy. Paano naiilan sa physical education? Kaya. Kaya tama. Mapunta lang pero. Dito pa. Magaba. Uy, kaya ko. Ay, day ko.
O, si Dion! Halika mo tayo mga password ka ito! Sabi ni ate ah! Wala, duman na ano? Pili mo tayo kung araman sikreto mo. YouTube, pinaswordan mo. Wala, duman na. Pili mo tayo kung ara? Hindi. Ayaw mo ba? Mabibig, dito mo na. Wala, be. Hindi ko manito yung anuan.
Ito. Sus. Malala. Uy, Jake. Ito. Dito nga rin. Ilang mo madala ito? Ngayon nga, ito po yung naman ng pag-upload ng picture. Ha?
Hindi, wow.